Pa. Ay, si Papa na. Di ba ito pagay kakapalit? Wala ko mo mo. Paalis ba? Saan? Yan ang isang limang kauban pa. Ay, ako lagi nang uyab doon. Sumunta kang mama pa nga. Kuan ka, uyab ka. Isa mo po na yung kauban natin. Ako ano mo yan? Galing nakasibat ka sa inyo. Sinasap na kasi may papa diri ba? Di ba ba kay kauyab-uyab? Ay, di na to kaabot diri lang Bata ay. pa ka. Ay, hindi kay ni. Sure Dito ka, ka? di na to kaabot papa diri. Di na Sinasap to. man ka. Ah, dito kaabot diri. Layo na kayo, tanawan ni nga lugar. Bata ka na ba ka? Basta hindi pa ka pwede kauyab-uyab sa papa. Okay, ano na kay, wala man siya. Wala man siya kabalo. Kay, ay, mo kay ni, simplisan makaabot siya diri. Layo na kay niya itong ito. Ay, sure lang na. Yung kaya, yun kay, wala kay nani ka ng, kita raduani, wala ni mag sinamok ani, kay wala sa pa. Ay, ikaw po, langga, di ba? Imong ati, di ba kay pa, yung si mong ati? Tikta biya kay mong ati. Yung beto siya nga, di ikaw mag-uyab-uyab. Ay, gali kay kuan ka, nakasibat ka. Nakasibat naman po ko. Di naman po to ka ano si ate kay layo-layo naman po ni. Ay, noon. Layo mo po kayo ni. Adi na sila nakabot siguro ani, pati akong kuan Ah, ani, di na. papa di nakabot ko. Ah, dili naman ako si ate diri. Wala niya makasinamok sa doon ni. Wala na dyan. Ay, ayos kayo malingaw, kita ni Dua. Sa ito pa, wala maka, kuhan sa ito, listo po diri. So, lang nga, maka-iskar rin kuhan sa imo ha. Patay. Siya, patay nga. Kita rin mo Dua diri. O maka-score yun ka. Ano na ba? Yung kung ate yan niya ba? Dito sa unahan, kay Chada kay view dito. Meron dito? La. Kailan ko ang laki oh. Kailan po ito ng babae bay? Ulon, be. Bantay lang yun na. Ayos kayo yan lang pa. Dito kayo ba? Hoy! Huwag sa'yo gibuhat dere. Noon na ka dere. Isa man ang lalaki. Isa man ang laki ha? Ha? Kabalo ka, bawalan ka? Ha? Istorya na ka na. Kinsa man ka dong? Ha? Kabalo ka bata pa niya nga akong mangot? Bawalan pa ni? Ikaw bata ba yan? Kinsa man eh? Kailan ni mo? Ako nagbawalan nga dili siya man. Kinsa man ni mo? Tigon sa man ni mo? Pa, alisa ba? Himo ning anak? Ako lagi ng anak sa gawas na. Gibawalan ako ni nga dili uyab-uyab kayo. Eskwela ko pa din. Putro po niya akong mangot. Bawal ni kay bata pa ni. Di na pangitandaan ni 14 anyos pa ni. Ha? Hindi sa kasulot ko yung Ikaw ikaw. pinagay mo edad, 18. Oh, ito ba? Kabata pa gayon ni mo nga di nung tago mo uyab-uyab. Anong ako ba mo diri nga layo mo kay ni? Sinulaag naman ni pa. Pa. Ay, si Papa na. Di ba ito pagay kakapalit? Wala ko mo mo. Paalis ba? Saan? Yan ang isang limang kauban pa. Ay, ako lagi nang uyab doon. Sumunta kang mama pa nga. Kuan ka, uyab ka. Kinsa man po na yung kauban natin. Ako ano mo yan? Sumunta ka pa ba? Kanang, Ilan mo? kanang na. Madala mo na itong istorya na. Ay, time sa. Lang. Mag-istorya. Laag na mo dyan na ha. Pag laag mo na. Sige pa. O, kita na tayo pala. Istorya na tayo niya. Sige ate. Uy, okay na. Okay na ba? Okay na. Pag ko na madiya pala ang kayo po atong Ako, utong anak. Kasi mo samba sa akong asawa ba? Anak Imo ko dito banta. anak. Oh, munang. Baka nasa ba? Oh, di na. Iyak ka naman ni. Dili na lagay Ako na. pa yung mangod. Dili na kayo natuto kasabaan kay mabulabog man ta kay inumang putong mangod. Nagmutugan to sa inyo, papa. Naguyab-uyab po ka. Patay tang duha. Pasagdan na lang natuto to. Dali na. Langga ka na langga kay wala ito yung problema sila kay paano kung di sumbong. Di, okay na kayo, pili na sa mga surita. At ba ka? Dahil sabi, hindi na ako makaiskurugan ani. Ah, pwede na.